We are back again mga badi, and welcome naman sa aming YouTube channel. For today's video mga badi today is the day that the Lord has made for us. Our second anniversary. Yan mga badi, our second anniversary mga badi. So walang event kasi stay captive. For them and meron. Today mga badi, isi-celebrate namin siya ng normal, yung anniversary namin, second anniversary namin ngayon mga badi. So kung gusto nyo makita, may binigay si Angela sa akin mga badi. Sobrang sulit mga badi. And yun, tignan nyo mga badi kung gaano kaganda at ka-sweet siya na babae mga badi. So let's go! To, bagong gising ako. Napakaganda ko. Damn! Sure. Sa simple naman yung gift ko sa kanya. Hindi nawawala yung mga love letter. Wow! So, unang binigay niya sa akin mga badi ay itong love letter niya mga badi. Palagi niya binibigay sa akin, monthsary or anniversary, talagang nagbibigay siya ng mga love letter para basahin ko mga badi. Ganon siya ka-unique mga badi. Ganon siya ka-sexy, ganon siya ka-hot mga badi. And pangalawa na badi, at ito na nga mga badi, ito na nga. So, surprise ako mga badi pagdating ko dito mga badi, dahil galing ako nagpa-rehistro ako mga badi, dahil ako ay botante na mga badi. Botante na ako mga badi. So, kalawa niyang binigay ay ito mga badi. So, ang laman nito badi, teddy bear lang po mga badi. Teddy bear. Teddy bear. Hindi mga badi. Ito po yung binigay niya. Okay, pakita. Wow! So, binigay niya mga badi. Binigay niya. Wow! Ayo. Today. Ito nga bagi. So, yung binigay ko sa kanya. Or regata. China na regata. Pero sulit mga badi, no? Thank you, Lord. Wala, maliban. Ngayon ko haggard ako na ba sa bagong mata. So, galing na siya kabutan badi, kahagard badi, because galing siya sa Children Bible School na mga badi. So, siya mga bata badi. Nag-rest ko kay Gabi ka, skits ako. Meron siya ka-supportive sa kanilang church mga badi, dahil mahal niya talaga si Lord mga badi, dahil bawat event nandun siya. Bawat event, tingnan niyo ha, bawat event nandun siya. Kung may event mo, kasal na apod siya. What? Just text me, charot. Just DM me, joke lang kayo. Yun, celebrate naman siya ng normal, be normal, parang normal lang na galing COVID day, karon nag-new normal. Dahil pait kami badi, simple lang mga badi, and yun, ay bibili kami na chicharon. Dahil magkapera mi. Wow! Yes. Look niyo badi. So, let's go! So, yun mga badi, at nagkabo na kami mga badi, at naglongag. Yun talaga ang aming bonding time. Every time na ako dire. Wow, taas na yung ilong mga badi, oh. Wow. Gawa pa siya mga badi, no? Nga na, kagwapa. Kog dako, kag paghigugma. Damn! So, yun lang badi, at sabi niya smile mga badi. Nalungkot na siya badi, kaya wala ko yung regalo siya. Wala man na nag-matter sa mga gift. Wala nag-matter sa gift. Yun naman. Na-appreciate naman ako nga naakan. So, mamalit dami ka mga badi. Pagkaon mga badi, pero bawal magdalag
cellphone kay dili siya gusto badi dadala ko pang vlog ni mga kuan mga badi dahil dili siya gusto videohan siya habang napalit mga badi siya. Kawatan na natin yung video. Wow! For the vlog. At yun na nga mga badi, at nakabili na nga kami ng foods namin mga badi. At yun, naglungag siya mga badi. At piniprepare niya yung pagkain ko dahil siya ang yaya ko. Yun na nga ba, Miss? Miss ako. Ako ulit.